Good morning mga brosis at welcome po sa aking YouTube channel. Ang vlog po natin ngayon ay tungkol po sa nagaganap na anniversary po ng GMD5 MDF dito sa Candelaria, Macabebe. Candelaria Chapter, Macabebe po. Sakto po ito ng Macabebe, Pampanga. So ang unang tatabagin po natin, ang unang ipapakilala ko po sa inyo yung aming pong master founder na si Master Brian Unanan Sigera. Si Master, good morning po Master. Good morning po sa inyo lahat, lalo na po sa inyong mga kapatid namin sa Kabalikat, sa buong Pilipinas po. GMDFI po, sa pangunguna po ng aming National Force Commander Sir Noah, at saka po sa ating NCF, si Supremo Enforcer. Nandito po kami sa Candelaria Chapter upang celebrate po namin yung anniversary po nila. First anniversary po nila ngayon. Ngayong buwan na po na to. Congrats po. Congrats po sa mga Candelaria Chapter at napausbong po nila itong ating grupo dito, ang GMDFI MDF. Kaya nagpapasalamat po ako. Unang-una po dito po sa nakakataas dito sa founder, kasi Founder Jer po. Ay, harap po. Sige po. Pakilala po ni Master Founder ang namumuno po dito sa Candelaria Chapter. Ano pong pangalan ni... Siya po, si Founder Jer Lobo. Yan. Siya po ang founder po dito sa Candelaria. At napalakas niya po ang Candelaria Chapter sa pamamagitan po ng kanyang mga desisyon at nilerespeto po siya dito sa paninindigan po ni Founder Jer at ng mga kanyang opisyal. Nandito po ang kanilang mga chapter president at sino po mga officer. Pangalan po ng chapter president po nila, President Hill po. Chapter president Ang Hill. Opo. At ang ating vice president na si Tami Pangilinan po. Ayan. At ang pinakamagaling po natin secretary, magaling executive secretary po. Masipag. Masipag po. Kaya saludo po ako sa inyo. Yan. Ako, sa inyo, napaganda po nila. Opo, sa tulong-tulong po nila. Opo. Napaunlad po nila at napaunlad po natin sa kanya. At sana ipagpatuloy po ang inyong natin dyan. Ipagpatuloy po natin sa ating kasipagan. Tama po. Ayun, Founder Jun, magbigay ka na po ng mensahe. Apo, maraming salamat po sa pagpunta niyo dito sa pag-interview po sa amin. Sa pamamagitan po ng pag-interview namin, mapapakilala po namin sa ibang chapter. Na dito po sa Candelaria Chapter ay nagkakaisa po dito ang MDF, GMDFI. So ngayon po karating po kami sa isang taon namin na ngayon po nakasalukuyan po kami nagkakaya dahil po anniversary namin. So gagawin po namin ang lahat na aming makakaya na makatulong sa komunidad, sa mga ibang komunidad, tutulong din po kami. So maraming pong salamat sa aming president na si Noah Bungabong. Kung wala siya, wala din po kami dito. Kanya maraming pong salamat sa mga tulong niya, at saka kay Rene Rehoa ng ating enforcer, ng pangalawang ama ng at kay pangalawa dito sa ama ng Pampanga, si Master Brian. Kung wala po siya, siguro po wala din po kami dito. Maraming pong salamat sa kanilang mga congrats po. At saka ng aming mga opisyal, kung wala si Presidente, kung wala si Vice, kung wala si Sec, at saka ng mga membro namin, wala din po ito. Kaya po sa tulong nila, napalakas namin ang Candelaria Chapter. Maraming salamat po. Chapter President po. Magandang umaga po, good morning po sa lahat po ng subscriber. Ako po si Gil Pangilinan, Presidente po rito sa Candelaria Chapter. At ngayon po, dinidiwang po namin ang first anniversary po ng aming chapter. May mga activities po kami mga nagawa at mga naitulong po dito sa komunidad. Hindi lamang po itong chapter, kundi po ng buong MDF sa buong bansa po. Malaki po na itutulong ng ating organisasyon. At marami po bilang pong PNP Force Multiplier, kami po sumusuporta sa mga aktibidades po nila. At nagpapasalamat po kami na naka 1 year po anniversary po kami.
At good morning po sa lahat po ng subscriber. Maraming salamat po, Chapter President. Ang susunod po yung Chapter Vice President po. Ano po ang pangalan nila? Chapter Vice President Kagawad sa aming Pangilinan. Pa. Nagpapasalamat po kami. Inabot namin ang isang taon. Sana may pagpapatuloy pa ng guardian ang aming pagsiservisyo lalo na dito sa barangay. Lalo na po dito sa katahimikan ng aming lugar. Apo. Ako ang committee ng Peace and Order. Papanatili namin lalo na po yung mga pasaway natin mga kababayan dito, lalo nung katagtagan ng pandemic. Kami nakaduty dyan sa may compact. Marami pong pumupulasan, pero ayan, talagang natural lamang sa atin yun na tayo ay tunay ng mga kritiko tayo talaga, hindi naman makawala. Tayo po'y volunteer laang. Pero nagpapasalamat po kami good morning po. Apo, maraming salamat po, Chapter Vice President. Kanila pong Chapter Secretary, si Madam. Good morning po sa lahat. Magandang hapon po sa mga hindi po dyan. Una po sa lahat, nagpapasalamat po kami kay Master Brian po sa pagtanggap niyo po sa amin bilang NDS po. Hindi po dahil sa kanya, hindi po kami masasapi sa NDS. At bilang sekretary po ng Candelaria Chapter, lahat po gagawin po. Hindi po yung dahil ng pagod makatulong ng isa after natin. Salamat po, salamat. Congrats po. Long live, Candelaria Chapter po. Ayan. Apo. Si Kapain. Good morning po. Magandang Apo. umaga po. Big-greet ko po yung mga NDF ng Candelaria. Candelaria. Maganda yung mga ginawa ninyo. Maraming salamat sa inyo. Sana manatili kayong ganyan. Habang panahon, huwag kayong mag-iwalay ng magkakapatid. Maraming po Walang salamat. magbabago, ano po? Magbabago sa mga ginagawa ninyo sa baryo, no? O, sige po. Maraming salamat po. Si SF po, SF Kalados. Good morning po. Magandang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga official ngayon narito sa Candelaria. First, happy first anniversary Candelaria Chapter. Pangungunan ng kanilang founder, Presidente, Vice Secretary. Maraming salamat at tinanggap nyo sa amin ngayon sa pagdating sa anniversary. Sana maging matagumpay at buo pa rin kayo habang tayo ay nabubuhay. Pagpatuloy lang natin kung natin nasimulan. Maraming salamat sa inyo ulit. Happy anniversary. Long live. Long live. Aba, yan. Next po, si Founder. Good morning po sa inyo lahat, mga kapatid. Sa lahat ng mga ng Candelaria. Sana po, tuloy-tuloy po itong ating activity ganitong na sa ating pagsamaang ganito. Yung mga namumuno po dito sa ating chapter dito, sana po pagbutihin mabuti para po umunlad ang ating mga kasama at ng ating mga chapter. Maraming salamat po. Next po, si Secretary po. Good morning po sa ating lahat. Ako nga po pala ang inyong likod, Fernando Dato, ang Judicial Secretary po. Binabati ko po ang Candelaria Chapter sa kanilang kauna-unang anibersaryo at ang hiling ko lang po sa kanila ay sana dumami pa sila lalo at makita ng mga bawat tao dito na na-excited nila po sa aming grupo dahil maganda lang po ang aming grupo. At binabati ko po ang kanilang founder, si Founder Jer, ang kanyang presidente si President Hill, secretary po nila si Yolanda, lahat po ng member ng Candelaria, happy first anniversary po. Long live. Thank you. Narinig po ninyo yung mga nasabi po ng mga nakakataas dito. At nagpapasalamat po ako dito sa Candelaria sa aming kinain. Yung inapag po nilang pagkain sa amin. Yan, maraming Napakasarap na pagkain. Maraming salamat po sa napakasarap na pagkain. Opo. Dito po sa niluto ng Candelaria Chapter. Opo. Ito po. Binabati ko po yung kanilang founder, Dr. Vice President, President and Vice President and Secretary. Maraming salamat po sa pagkain. Maraming salamat din. Happy anniversary po. Yan po. Awa. Yan na. Sige. Sino? Profile. Na?
Hello po. Good morning po. Maraming salamat po sa mga dumalo sa amin at ang first anniversary. Apo. Baka may gusto kayo shoutout mga kamag-anak niya sa abroad. May mga nanonood po sa ating mga nasa abroad. Kumusta kayo dyan? Shoutout po doon sa lahat ng members namin na 14 na nasa Saudi po. Ayun, congrats. Ingat kayo dyan mga bosses. Hello sa Saudi. Apo. Kumusta kayo Grandma? Yes. Ayun po. May tropa tayo doon. Opo. Anniversary nila bukas na, Sek. Ayun, tama-tama. Papanood nila to. Kahit sa Taiwan, makikita yan. Taiwan, kita. Taiwan, Indonesia, Malaysia. May nanonood din sa akin sa Paris. Tapos, sa US meron din. Shoutout sa mga kasamahan ko sa Taiwan. Ayan, may nanonood sa akin Taiwan. Kabalen. Opo, ayan. Salamat po. Thank you po. Especially, Aaron Jerome. Yun. Salamat po sa shoutout. Thank you po. Long live, long live. Thank you. Ang kain eh. Sin eh. Hindi ko po alam kung matutuloy yung motorcade ngayong araw na to kasi maulan po ngayon dito sa Bulacan. Actually, sakop pa po ito ng Makabebe. So, dinaanan po namin Kalumpit, Bulacan po. Yun, doon po kami dumaan. Papunta po rito sa Candelaria, Makabebe. So, mamaya na lang po ulit. Yung iba pong mga siguro mga bago pa dito, hindi pa ako nakikilala. Ako po, kapakilala ko po ang aking sarili. Ako po si M.M. Brian Punana Nisjara. Ang master founder po ng GMDFI Foundation. At kasama ko po ang aming mga tropa sa palit, ang municipal founder at mga chapter president po ng kanya-kanyang mga barangay namin at mga founder ng iba't ibang chapter. Unang-unang po sa inyo, nagpapasalamat po ako dahil yung kung karga nyo, yung marking po ninyo, yung naikarga sa inyong balikat, hindi po nabaliwala. Umusbong po kayo dito sa Candelaria. Sa pamamagitan po ng inyong mga official dito, katulad po ng inyong founder, president, vice president, at secretary. Kaya po, tayo mga palakpakan po natin ang ating mga sarili. At kayo po ay unti-unti na pong nakikilala dito po sa bayan ng Makabebe. Alas po ata ng mga umabi ngayon, lalapit sa inyo yan. Dahil alam naman po natin kung sino yung totoo at kung sino yung dapat. May kanya-kanya tayo mga guest at kung sino po yung alam natin na tama at na may gagawin na maganda, siya po ang minista natin sa ating mga balota. Pangalawa po, pinabati ko po kayo ng happy anniversary sa inyo, Candelaria Chapter. Napakasaya po tingnan na kayo po ay sama-sama na kahit may konting problema kasi pinawawala po yung problema sa isang chapter. Isang malaking pagsubok po yun. At pag nalagpasan po yun, doon po tayo makakaranas ng saya sa ating puso. Kaya sana po, ipagpatuloy po ninyo yung inyong nasimulan. At tulungan po ninyo ang mga official ninyo dito sa Candelaria Chapter. Pangatlo po, nagpapasalamat po kami sa pagkain. Pinakain po sa amin na napakasarap. Kaya nga po, kayo na pinag-uusapan namin sa sakyan, nagbibiruan naman. Masarap ang luto ng Candelaria. Candelaria Chapter, sino kaya nagluluto dito? Napakasarap ng luto. Ayun, nagtasang kamay. Ayun po, yung po si Sisan pangalan. Ayun po, salamat po sa pagluluto. Napakasarap po ng pagkain nyo.
Opo, lahat po ng girls na magaganda rito, magaganda po sa mga babae dito, ano natin, ladies, MDF. Opo. At yung pong sekretary nila, si Fiori, napakasipag po. Proud na proud po ako sa kanya. Rapat-rapat po siya sa posisyon niya. Kaya wala po akong masasabi. At hindi lang po siya, lahat po, founder, chapter president, vice president, lahat po ng official dito. Napakaamani po ako. Napakaamani po ako na po dito. Itong GMDF ay LDS. Kaya ngayon po, kilala na po kayo, lalo na sa munisipyo. At kayo na po ang multiplier ng Makabebe. Kung mga kapalit, may multiplier na rin, aming diyan, at naka-credit doon, kayo na po ang kasunod na magiging credit niyan sa bayan ng Mapalit. At ang mag-a-award din ay sigurado ko kung sino man ang nananong mayor sa Makabebe. Kaya nga po, uli-ulitin ko po. Maraming salamat po at nakakatuwa po. Nangyari. Happy anniversary po. Happy anniversary po sa inyo lahat. Ulitin ko po. Sana ilang anniversary pa yung taon-taon. Na-celebrate natin. Hindi na lang kita sabihin na ilan. Basta tumagal tayo na tumagal at natusugin natin ito. Yun po. Maraming salamat po. Ito po sa ating buti yung mga founder, nagsalita na po ba sila mga founder natin dito? Lahat na po ba kayo nagsalita na? Ito po yung ating sekretary media. Meron po siyang konting mensahe sa inyo na may i-share. Ito po, kayo share ng dati. Good morning po sa ating lahat mga kapatid. Nagsusukan kami ng gawin ng anibersaryo sa lahat ng member, sa lahat po ng mga tumutulong sa bahay ng Makabebe. Ako po, saludo po ako sa mga officers ng Makabebe, pero mas saludo po ako sa mga member. Kasi po, wala po kami mga officers dito kundi po sa mga member. Hindi po kami maupo rito kung wala po kayo. Hindi po kami bubukok sa taas kung wala po kayo. Kaya pag napakalaking tulong po ng mga member na nakasiwala sa akin, sana po patuloy po natin na supportan ng mga opisyal, lalo na po si Founder Jen. Huwag po natin sa ibanan na ito siya, isama natin na tuloy na pansalita. Maraming salamat po sa mga po niya sa amin, maraming salamat sa pagkakas. Thank you very much. Sino po yung gusto mag-mensahe dito? Hindi po. Taas nyo lang kami. Founder po. Founder yun. Walang manro. Founder din. Founder lang din. Ba't na founder din lang? Sabi niya kami sa tayo. Founder rin naman na. Manro ya? Officer Mia po kasing member ni na siya metong na po. Kung naman po problema, api-api tama po. Kaya tama po. Solusyon ang tama po masalese. Takal po naman po salamat kay Tenet, kay Lucia Tamo, yan po kay SF Mas, SF Lando, ang founder Emil, ang advisor Tamo, Rap Simon, at karen takal po salamat kay Tenet po pakakapapakanta po. Kasi pa po makakapasundit. Nilo pa kung bisa mamiyanisay. Sisi kayo, bisa kayo. Mamiyanisay. Presidente. Chapter President na po ni Colgante. Pakilala kayo, baka ka po makilala din. I-try po, Bro Drew, Jesus po. Colgante. Magsalita ka. Matasakot ka kay Mike. Morning po. Kapatid ako pumayang anniversary ko. Lapin kage. Congrats po na lang king anniversary. Salamat po kay Kaliman. Sana po kumabaya pa po yung tamang gagawin tayo. Salamat po sa lahat.
At ini pong kakatamo ito po, import sa Queen. Baca po kalbrante. Oo, ating pong kakatamo presidente na ng kaya BD po sa Plangdo ng Municipal. Ni Herman Pemba po, ating pong import na ng kalbrante yan. Ang dahil ng sa resto. Okay, presidente mo yan. Happy na yan, Maton. Saya ke Abang Kutu. Masih ada yang terjadi saya di Jakarta kami ada kami dulu ini juga potong bayar juga cara menggolkan mungkin ya kok maka pasaran itu juga ganang-ganang pendaya ada yang terjadi lokal pedagang. Ya kayo pong founder, dapat pong ipunta na po rin tayo yung sa founder tamo sa ngaliwang lugar o yung maurantin ka sa parang nyo at ilalakit yung bait ko pero mapilan kayo kan bisa lang magbanding banta kilala nila lalo na ating tamo kong tropa kayo ng San Luis, Arayat, San Dabo ngunit ko po sabihan kaya kanyang ating tamo po sana ang activities kayo ngaliwang lugar lalo na po rin